Nanababo Kabalin, welcome to Warren, Pampanga. Yes, for today's vlog, nandito tayo sa Angeles City, specifically Balibago, kung saan meron 20 pesos unlimited lugaw dito. Guys, this is Vincap. Second time po natin siyang i-feature ngayon, pero this is gonna be their Balibago brand. So congratulations, Vincap. Guys, we want to show you more about this place. Samahan niyo po kami. So tara, let's go! Ito naman yung kanilang Balibago branch. This is their third branch and located to sa may rotonda ng Balibago. From here, hindi naman siya ganun kalakihan. Siguro may mga hanggang 20 na pwedeng kumain dito. Thank you, Warren, Pampanga. Of course. So ano ba yung aabangan nila dito, sir, sa pangatlong branch natin? Ayun, sir, may dinagdag tayong lugaw at yung balon-balonan, tsaka yung kalidad, yan, Betamax. Yung presyo, halos ka nung balik. Pero mga tayo dinagdag, 5 pesos lang. 5 pesos lang ito. Yes. Pero super enjoy ba yun? Yes. Unlimited soup and lugaw pa rin tayo. Yes. Alright, so to give you an update kung ano yung mga sinerve nila sa atin. So this is our table. Ito yung mga sinerve nila sa atin. So what we have here, syempre sa mga silog version nila. So meron tayong pork silog, chicken silog, daing silog, sisig silog, yung kanilang toast silog. At the same time, yung kanilang top silog, which is ito yung mga favorite nila. Additionally, meron tayo dito yung kanilang serving ng tofu. Mga soup naman natin, syempre meron tayo dito yung kanilang Goto Special, which is napakadaming laman. Meron din tayo yung kanilang Mami Overload. Ito talagang mapapa-overload kayo kasi meron siyang utak, meron siyang mata, meron siyang beef, and syempre yung itlog. Specialty naman nila, meron tayo dito yung Tumbong Mami. So talagang ito yung pinagmamalaki nila. And additionally, ito yung mga dinagdag nila. Meron tayong lugaw with Adidas and lugaw with atay and balon-balunan. Grabe! Puta kayo di ba? Wow! Dagol na? Balang balo yun. Balang balo yun. Anong nagustuhan mo sa mga sinerve nila sa atin? Ako nagustuhan ko dito is yung kanilang Overload Mami. Talagang napakadami na laman. Meron siyang mata, meron siyang utak, meron siyang itlog, and meron siyang beef. Ako naman guys, yung kanilang special goto, yun ang nagustuhan ko. Although marami ka pang pagpipilian, no? As low as 20 pesos guys, unlimited lugaw. Grabe naman, no? So kung tight budget kayo, 20 pesos mo, talagang mabumusog ka na dito. So, Vincap. Yeah, marami pa po silang pagpipilian sa mga silog. So go check them out. Napaka-accessible niya actually sa mga naglalakad dito sa Yes, Astro. so Vincap is located dito sa may Balibago, Angeles City. Ang pinaka-landmark lang niya, tapat lang siya ng Astro Park mismo. And they are open 24/7. 24/7, no day off. Yes. And guys, so if you like the food you saw in this video, make sure to give it a thumbs up, share it with your friends. We hope to see you in the next one. So that's it. Thank you for watching Warren, Pampanga. Until our next discovery. Peace out. Bye guys.